Yo! What's up mga kabisdak? Ako di si Adrian. Ug ako di si Ace. And I am Troyski. I'm Jason Kid. And we are the Bisdak Biters. Bisdak na, guwapo pa, biters pa! So karon mga kabisdak, mao din among first video no. I hope na mag-subscribe mo sa among channel and like and also hit the notification bell. Okay. And then share our channel. Salamat. Thank you. So guys, amo din yung gibuhat ng video guys. Dili lang kay tungod makahatag og kalipay sa inyong tanan. Hindi eh. Gusto may makabartan bisa gamay lang yun. So tanawan ninyo ang makalingaw o malindot nga video. Watch out! Watch out! Watch out. Wow! Grabe na sakit ani. Hindi makaya ko. Kailangan nyo ito pa sa patog doktor kay Dr. S. Kaya yun eh. Makaya wala makakakita sa akong sakit sa ubo. At yun ako kay lagin na. Kasi nga pa magulan, nilasawat ang kauban ko. Ayo! Mayang unto! Nasa Dr. SD ha? Oy, sir. Ako na yung driver ni Dr. Ace, may buntag. Ano ang tagod sir? Nanta ko ituyo kay Dr. S. Na ba Sharon? Kaya napatik ako sa ubo. Nasulod. Pagulat na sakit. Tawagan na ako si Dr. Ace. Sige, salamat sir. Ace! Dok? Hoy, asa na? Ay, nangita ni mo, Dok? Asa na? Kaya ilang mo ni mo, Dok? Sige, kapit ako mo man, lawas ako ron. Sige. Tuyo niya. Saray sa, Dok? Ako sa, Dok? Tuyo niya. Magpatambala sa, Dok? Sige, lawas ako ron, ako mo man. Sige, Dok. Sige, Dok. Saan din na nangita niya? Sige, pasod lang, pasod lang. Ay, Dok. Ay, sunod, sir. Sunod, sir. Ay, ikaw na rin eh. Ay, ikan na ba ko na di ba? Okay Dok, yung nasa mo. Sige, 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 sunod, sunod, sunod. Masa mo na ituyo ni Mason? Dok, mapacheck up ko Dok. Ang tangan ni mo mas, huwag kang buhag ba? Sorry kayo Dok, wala ko doon ako si Maro ba? Amoy mo? Sige, kaya ako isang tawag na ako mangon. Sige Dok. Bok! Tambok! Bok! Kuya, saan? Ano yung pagbukas akong gamit dito, Bek? Kaya na ako ipasindi. Sige ka, ayun lang. Wala mong ginagawa. Hala, Bek. Ang suot sa kasawang ko na. Nayabawan mo ganyan na hindi magsuot, Bek. Kumusta man ang pamilya nito na Ison? Nalalay sa ako ng dami ng Dok, expect ko. Sige, ako naman ko rin ang ano, sa igibatin mo ha. Sige Dok. Ay, Bok, palag sa kong luto merienda to. Kasi gutom na ni si Jason. Okay, kung may tawa na ba? Sige kaya, palit lang. Kataas ang lagay ng mong kwan, blood pressure dahil. Alam ko ano yung ito, Bok? Ilang 140 over 100. normal na siya Dok? Oo. Ano? Taas yung nagdugo yun. Lain pa yato, ubo daw. Sige pa. Ubo ba dyan? Okay. Wala Dok, sa akong sakit Dok? Daghan na may kunagian na yun ng mga sakita yun. Unya Dok, asa man kita akong sakit Dok? Ubo.